Nais ko lamang na ipaalala sa iyo, Domingo, na lumaban ka na naaayon sa tama. Maging isa ka sa tagapaglinis ng mundo. Ang Capiz ay isang unang klaseng lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Kanlurang Kabisayaan. Lungsod ng Roxas ang kabisera nito at matatagpuan sa hilagang bahagi ng silangan ng Pulo ng Panay. Mga kabaryo, bago ko simulan ang kwento, nais ko munang sabihin sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, pindutin lamang po ang subscribe button. Kayo na rin pong bahalang mag-like at mag-comment sa video na ina-upload natin sa araw-araw. Maraming salamat. Umpisahan na natin. Ang kwentong ito ay nangyari sa panahong nasa ilalim ng pananakop ng mga Hapon ang ating bansa. Marami ang naaabuso, nakaranas ng kalupitan, at higit sa lahat, marami ang mga pinaslang. Isa na rito ang pamilya ni Domingo na nagdulot sa kanya ng panghabang buhay na kapansanan. Si Domingo Zacarias ay isang ordinaryong taga-baryo lamang. Namuhay ito ng simple kasama ang kanyang pamilya. Panganay sa 3 magkakapatid, ang ikinabubuhay ng pamilya ay ang maliit nilang palayan na merong lamang 2 ektarya. At ang namamahala doon ay si Domingo. Habang ang mga magulang ay may maliit na tindahan at kapehan sa labas ng kanilang bahay. Sa panahong ito ay malakas rin ang pag-iral ng mga gerilya laban sa mananakop. Hindi rin may kakaila na isa si Domingo ang paulit-ulit na hinikayat ng mga ito upang kakalaban sa mga mananakop. Subalit, panay pagtanggi lamang ang binata dahil nais niyang magkaroon ng tahimik na buhay. Kumbaga, hahayaan na lamang niya ang mga mananakop basta wag lang silang gagalawin, at talagang takot silang buong pamilya sa puwersa ng mga dayuhan. Pero hindi talaga may iwasan na may mga pagkakataong nakikita si Domingo ng mga Hapon na kausap ang iilang gerilya. At dahil doon ay napaghihinalaan na itong si Domingo na isang protektor ng mga gerilya. Hanggang isang gabi ay nangyari ang hindi inaasahan ni Domingo. Naglalakad ang ermitanyong si Tandang Igme nang mapansin niya ang isang lalaking nakahandusay sa gilid ng damuhan. Sa paglapit niya ay batid niya na humihinga pa ito. Sa pagtihaya niya sa lalaki ay laking gulat niya dahil duguan ang mukha nito, lalong-lalo na ang mga mata. Subalit, mas nagimbal pa ang matanda dahil wala na palang mga mata ang lalaki. Nakakakilabot ang sinapit ng lalaki. Pansamantalang ginamot nito ang mga mata upang tumigil sa pagdurugo. Bumalik ang malay ni Domingo, ngunit may benda na ang kanyang mga mata. Biglang napabalikwas ang binata at kinapa ang benda sa mga mata. Bigla niyang naalala ang nangyari sa kanya. Napaiyak na lamang si Domingo nang may boses ng matandang lalaki siyang narinig. "Gising ka na pala, iho. Ako nga pala si Igme. Nakita kita sa gilid ng daan. Duguan ka kaya dinala na kita dito sa aking mumunting tahanan." Wika dito ng lalaki. Patuloy pa rin sa pag-iyak ang binata. Inabutan naman ito ng tubig ni Mang Igme. At nang kalmado na, ay nagpakilala na rin siya sa matanda. Dito na inilahad ng binata ang nangyari sa kanya.
Ayon kay Domingo, isang gabi, habang naghahapunan sila, kasama ang buong pamilya ay may biglang sumipa ng kanilang pintuan. Dumating ang manghapon at bigla silang dinampot na hindi nila malaman kung ano ang kanilang kasalanan. Ang ama, ina, 2 kapatid na babae at si Domingo. Pilit silang kinaladkat at isinakay sa sasakyang dala ng mga Hapon. Nagsasalita ang mga ito, ngunit hindi nila naiintindihan. Dinala sila sa isang bahay kung nasaan naroon ang iba pang mga kasama nitong nag-iinuman at nagkakasiyahan. Siya at ang kanyang ama ay iginapos na nakataas ang mga kamay at inundayan ito ng suntok. Habang ang kanyang mga kapatid at ina ay pilit na pinasasayaw sa gitna ng mga nag-iinumang dayuhan. Umiiyak at nagmamakaawa na ang mga babae. Sampal ang inabot kapag hindi ito nakasayaw. Habang ang kanyang ama ay sumisigaw na sa galit. Kaya naman pinalo ito ng baril sa ulo at tuluyang nawalan ng malay. Si Domingo naman ay gigil na rin sa galit pero labis pa rin ang pakiusap na tigilan na ang kanyang ina't mga kapatid. Hanggang sa dumating ang punto na tuluyan ang pinagsamantalahan ang 3 babae ng mga dayuhan. Habang pilit naman na ipinapanood kay Domingo ang labis na pang-aabuso. Ngunit hindi maatim ng binata na makita ang kahayupang ginagawa nila sa kanyang pamilya. Kaya pumikit ito na pilit naman pinadidilat ng iba pang dayuhan. Dinig na dinig ni Domingo ang mga iyak ng kanyang pamilya habang siya ay napapaiyak na rin sa awa at labis na galit. Walang tigil rin sa paghalakhak ang mga dayuhan hanggang nagpapalit-palit sa kahiyupang ginagawa sa mga babae. Bumalik na rin ang ulirat ng kanyang ama. Pilit itong nagpupumiglas at sumisigaw sa galit ng masaksihan ang pinagagawa ng mga Hapon sa kanyang mag-iina. Makalipas lamang ang ilang minuto, medyo tumahimik na ang paligid. Tanging hagulhol ng pamilya ni Domingo ang kanyang naririnig. Kitang-kita niya ang itsura ng mga kapatid at ng kanyang ina matapos halayin ng mga dayuhan. Nais niyang yakapin ang mga ito, ngunit wala siyang magagawa. Pinakiusapan din niya ang kanyang ama na wag nang mag-ingay, baka kung ano pa ang gawin ng mga dayuhan sa kanya. Sumisigaw sa galit ang ama at pinagmumura ang mga dayuhan hanggang may pumasok sa silid na 2 Hapon at agad pinagbabaril ang padre de pamilya. Maya-maya pa ay muling pumasok ang nagsilbing lider ng mga sundalo kasama ang 2 pang tauhan nito. Muling binaboy ng Hapon ang kanyang kapatid at pilit na pinapanood siya, ngunit tanging pagpikit na lamang ang kanyang ginawa. Dahil sa ayaw manood ni Domingo, ay lumapit ang lider sa kanya. Sa galit nito, ay sinaksak ng kutsilyo ang kanyang kanang mata. Walang kasing sakit ang nadama ni Domingo at sumisigaw ito sa labis na paghihirap. Hindi pa nakontento ang dayuhan. Isinunod pa ang kaliwang mata nito. Sa tindi ng paghihirap ay nawalan na ng malay itong si Domingo. Hindi rin sigurado ng binata kung buhay pa ba ang kanyang ina at mga kapatid. Nagpaalam muna si Igme upang maghanda ng kanilang hapunan. Gumagabi na pala. Sambit ni Domingo sa kanyang sarili. Labis man ang lungkot na kanyang nadarama,
ay nagtataka naman si Domingo dahil wala na siyang naramdamang pananakit ng katawan, lalong-lalo na ang bahagi sa kanyang mga mata. Animoy nakaparing lamang ito. Nakahiga lamang ang binata habang hinihintay na tawagin siya ni Tandang Igme. Wala rin naman kasi siyang ibang magawa dahil hindi naman siya makakita. Pakiramdam ni Domingo ay wala na siyang silbi at magagawa pang makabuluhan dahil sa pagkawala ng kanyang mga paningin. Makalipas ang ilang minuto ay narinig niya na ang mga yapak ng matanda at inalalayan siyang maglakad patungo sa kusina upang kumain. Isang mainit na lugaw ang inihanda ni Tandang Igme. Habang kumakain ay naitanong niya sa matanda kung papaano gumaling ng ganoon kabilis ang kanyang mga sugat at bugbog. Hindi man ito nakikita ng binata, pero nararamdaman niya na tila hindi dumadaan ang katawan sa matinding pambubugbog. Napangiti ang matanda at inamin niya kay Domingo na isa itong ermitanyo. May kakayahan itong manggamot ng anumang uri ng sakit. Subalit, hindi na niya maibabalik pa ang parte ng katawan na nawala na, katulad na lamang sa mga mata ng binata. Matanong kita, iho, ano ba ang binabalak mo ngayon? Tanong dito ng ermitanyo. Hindi ko po alam, Tandang Igme. Ano pa nga bang magagawa ng isang bulag na kagaya ko? Malungkot na tugon ng binata. Naku naman, Domingo. Hindi ibig sabihin kapag nawalan ka na ng isang bahagi ay wala ka nang pwedeng gawin. Eh ano bang nais mong mangyari? Tanong ulit dito ng matanda. Nais ko pong mabigyan ng hustisya ang pagsira ng mga dayuhan sa buhay ng pamilya ko. Gigil na tugon ng binata. Isang paghihiganti. Iyon ang nakikita ng matanda ayon sa reaksyon ng binata. Taliwas man ito sa kanyang layunin pero naiintindihan niya si Domingo. Alam mo, iho, may mga bagay talaga sa mundo na kinakailangan na gumamit ng dahas upang makamit mo ang katarungan. Lalo na sa nangyayari sa ating kapaligiran, maging sa kasalukuyan. Tugon dito ng matanda. Tumayo ang matanda at nagpaalam na magpapahangin muna habang kumakain pa itong si Domingo. Kinabukasan sa kanyang pagbangon, pinilit niyang makalabas ng kwarto. Kinapaka pa ni Domingo ang lugar hanggang sa may nahawakan siyang isang patpat. Iho, gamitin mo ito upang hindi ka mahirapan ng ganyan. Baka kung ano pang makapamot, masugatan ka. Bungad dito ng matanda. Napangiti naman si Domingo at inalalayan siyang makaupo nito. Sa umagang iyon ay tinanggal na ni Tandang Igme ang benda sa mga mata ng binata. Sinuotan niya ito ng isang salaming araw. Kahit papaano ay natuwa si Domingo. Naninibago man sa madilim na mundo. Kahit papaano ay wala nang kahit konting kirot ang nararamdaman niya sa bahaging kinuha sa kanya. Literal na tinanggalan ng mata itong si Domingo. Sa araw na iyon ay nagsanay si Domingo na maglakad sa tulong ng mahabang patpat na ibinigay ng matanda sa kanya. Inabisuhan naman siya ni Igme na hindi dapat matakot dahil may bakod na kawayan naman ang buong lugar at may kalakihan naman ang bakuran. Noong una ay
Napaka-iiksi lang ang lakad ng binata pero di naglaon ay bumibilis na rin ito. Ilang araw din na nagpursige ang binata sa pagsasanay na makalakad nang walang nakikita. Isang tanghali, nagpaalam si Igme na may pupuntahan at bago dumilim ay babalik na rin ito. Nagtungo ang ermitanyo sa yungib ng mga engkanto. Doon ay humingi siya ng pahintulot na makuha ang isang nilalang na makakapagbigay kay Domingo ng natatanging kakayahan. Isang nilalang na mahina man ang paningin, ngunit napakalakas ng pakiramdam. Walang iba kundi ang ahas. Ang dugo ng puting ahas na alaga ng mga engkanto ang kailangan ni Igme. Buong loob naman siyang pinagbigyan ng mga engkanto at isinakripisyo ang buhay ng isang alaga para sa isang tao. Takip silim na nang makauwi ang matanda at naabutan niya na nakaupo sa beranda ang binatang bulag. "Tandang Igme, kayo na po ba yan?" tanong ni Domingo habang hawak ang patpat at akma pa itong tatayo. "Oo, iho. Tsaka huwag ka nang tumayo. May importante akong sasabihin sa'yo." Tugon dito ng matanda. Nang matapos na ang hapunan, ay naitanong na ni Domingo kung ano ang gagawin nila. Base sa pag-uusap nila kanina, ayon sa matanda, may ipagkakaloob ito sa binata na isang bagay na magpapabago sa kanyang buhay. Isang inumin na kailangan ubusin ni Domingo ang magbibigay sa kanya ng pambihirang kakayahan sa kabila ng pagiging bulag nito. Handa naman si Domingo sa nais ng ermitanyo. Subalit, pinaaalalahanan siya na gamitin lamang ito sa nararapat at hindi upang ipanglamang sa kapwa. Ilang sandali pa ay ipinainom na ng matanda ang dugo ng ahas na may kasama na ring orasyon ng ermitanyo. Lingid sa kaalaman ni Domingo, ay isinama ni Igme ang kalahati ng kanyang kapangyarihan sa inuming iyon. Tiniis ng binata ang kakaibang lasa ng dugo ng ahas na alaga ng mga engkanto. Habang nilalagok na ng binata ang dugo, ay sinabayan rin ito ng dasal ni Igme. Makalipas lamang ang ilang segundo, ay nakakaramdam ng pagsusuka itong si Domingo, ngunit mahigpit siyang sinabihan ng matanda na huwag sayangin ang sakripisyo ng nilalang para sa kanyang kapakanan. Pinilit naman na pigilan ni Domingo ang pagsusuka hanggang sa nakaramdam siya ng panlalamig ng katawan. Labis na ingay at kung ano-ano na lamang ang kanyang naaamoy. Naging sensitibo rin ang kanyang balat sa mga nahahawakan gaya ng mesa, silya at sahig. "Tiisin mo lang yan, iho. Nag-uumpisa nang umepekto ang taglay ng engkantong ahas." Sambit dito ng matanda. Kasunod nito ay umuugong na tunog na ang naririnig na tila bumabangga sa bawat hibla ng kanyang balahibo. Nagbuntong hininga si Domingo na sobrang lalim at tuluyan itong hinimatay. Kinabukasan, sa pagkagising ni Domingo, naamoy niya ang inihaw na tuyo na animoy nasa mismong ilong lang niya ito. Nakakarinig rin ito ng malalakas na tunog ng mga ibon at ang pinakamatindi ay ang mismong paghinga ni Tandang Igme ay kanyang naririnig. Akala niya ay nasa malapit lang ito,
kaya kinapa niya ito subalit wala itong mahawakan. Sinubukan niyang sinundan ang paghinga ng matanda kung nasaan ay nasa kusina ito. Hindi na rin siya gumamit ng patpat sa kanyang paglalakad dahil para bang may mga palatandaan ang bawat bahagi ng bahay, dahilan upang hindi siya nababangga. Alam din niyang nakaharap sa kanya ang matanda. Sa maniwala man kayo o hindi, diretsyong naglakad ang binata at kahit ito ay nagugulat sa nangyayari. Alam ko na nakatingin ka at nakangiti kayo sa akin, Tandang Igme. Ano po bang nangyayari sa akin? Panaginip ba ito? Wika ng binata na may halong galak sa kanyang mga muka. Iyan ang sinasabi ko sa iyo, iho. Ang pagkakaroon ng pambihirang kakayahan. Tugon naman dito ng ermitanyo. Habang masaya silang nag-aagahan, nasabi ni Igme sa kanyang sarili na natagpuan niya na ang taong papalit sa kanya pagdating ng takdang panahon. Ibinigay niya na sa binata ang kalahati ng kanyang kapangyarihan. Sana ay hindi mapariwara at lamunin ng paghihigante ang binata. Mataimtim na dasal ng ermitanyo. Matapos ang kanilang agahan, ay lumabas ng bahay si Domingo at dinama ang preskong hangin at maaliwalas na panahon. Ngunit may mga pagkakataon na umiilag na lang bigla ang binata dahil pakiramdam niya ay sinusugod siya ng mga ibon o anumang insekto. Payo naman ng matanda na pag-aralan at sanayin ni Domingo ang sarili na may napakalakas na pakiramdam. Lumipas pa ang ilang buwan, ay naging gamay na nga ng binata ang taglay na kapangyarihan. Nakuha rin ng binata ang kakayahan ng isang ahas na halos hindi ito lumilikha ng ingay. Kaya na rin niyang dumapo sa mga maliliit na sanga at ang pinakamatindi ay kaya na rin niyang mangaso ng mga baboy ramo. Sa isang tingin ay hindi mo aakalain na isa itong bulag. Maliban na lang kapag hindi ito nakasuot ng kanyang salamin. Isa na lamang ang dapat matutunan ni Domingo, ang karunungan sa pakikipaglaban. Tandang Igme, sa tagal ko na rito, bakit wala man lang napapadaang mga mananakop? Maiging tanong ng binata. Alam mo, iho, balot ng sabulag ang nasasakupan ng bakod ko. Kaya walang nakakakita sa bahay, maski ang mga mananakop. At wala rin silang naririnig na ingay. Kahit sumigaw ka pa dito, ay walang makakarinig sa'yo. Paliwanag ng matanda. Napatango-tango na lamang ang binata. At ayon pa kay Igme, kahit siya ay may kakayahan ng sabulag. Idikit niya lamang ang hinlalaki sa gitnang daliri ay wala nang makakapansin sa kanya. Nagulat naman ang binata sa bagong natuklasan, pero babala ng matanda na huwag niyang gagamitin sa kanya ang kakayahang iyon. Humalakhak naman ang binata. Laking tuwa naman ng matanda dahil sa unang pagkakataon ay tumawa na itong si Domingo. Walang kasing sakit ang naranasan niya sa kamay ng mga dayuhang mananakop. Gayunpaman, nag-umpisa na ang pagsasanay ni Domingo sa pakikipaglaban. Una ay ang pagpapalakas niya ng kanyang katawan. Buhat-buhat ang 2 timba ng tubig na nakasabit sa kawayan. Habang pabalik-balik sa pag-akyat
at baba sa isang burol. Matatapos lamang ang ganoong pagsasanay kapag wala nang bawas ang tubig. Sa unang subok nito ay halos kalahati ang nabawas sa tubig. Halos maubos ang buong araw sa ganoong pagsasanay nila. Nang matagumpayan ni Domingo iyon ay ang pagtakbo naman sa masukal na kagubatan. Habang suot ang pantalon, dapat walang bahid ng gasgas ito. Patunay na hindi ito nasugatan sa mga tinik o matutulis na bagay sa loob ng gubat. Isa rin kasi sa kakayahan ng balat ni Domingo ay ang pahilumin ang sugat sa loob lang ng ilang sandali. Hanggang sa pakikipaglaban na ang harapan ang pinaghusayan ni Domingo. Ang matandang ermitanyo ang kanyang kapareha. Aminado ang binata na kahit napakalakas pa ng kanyang pakiramdam ay hirap na hirap siyang matamaan man lang kahit isang suntok ang matanda. Sa buong araw na ensayo ay masaya na siya na makatama kahit sa isang beses lang. Hindi rin kasi matatawaran ang galing ni Igme kahit napakatanda na nito. Isang baston ang ibinigay ng matanda na nakapaloob dito ay isang mahabang patalim. Nagmula ang sandata sa isang kalis na hinugot mula pa sa mundo ng mga diwata. Napamangha naman si Domingo sa regalo ng matanda. May bahid na asul na liwanag ang naturang sandata. Natapos ang isang buong taon na sumasailalim si Domingo sa gabay ng ermitanyo. Sa wakas ay handa na ang binata sa paglabas na mundo. Nais ko lang ipaalala sa iyo, Domingo. Lumaban ka na naayon sa tama. Maging isa ka sa tagapaglinis ng mundo. Payo dito ng matanda. Makakaasa po kayo, Tandang Igme. Pangangalagaan ko po ang ipinagkaloob mo sa akin. Tugon naman dito ni Domingo. Sa paglabas ni Domingo sa poder ng matanda, ay dama nito ang kalikasan na animoy umaanib sa kanyang pagkatao. Nang makababa na ng bundok si Domingo, ay binaybay niya ang kalsadang lupa patungo sa isang baryo. Habang naglalakad ang binata, ay nakangiti ito dahil tandang-tanda niya ang kalsadang iyon na dati ay lagi niyang dinadaanan habang nakasakay sa isang kalabaw. Nag-iba naman at nalungkot nang maalala niya ang mga kapatid na nakasakay naman sa kangga habang ito'y kumakanta. Nagbago lang ang malayang pamumuhay nang dumating na ang mga mananakop na Hapon. Habang naglalakad at nakaturo sa unahan ang baston, ay nakaramdam si Domingo ng isang sasakyan na paparating. Bahagya itong tumigil nang matapat ito sa kanya. Tumigil rin si Domingo at tumango sa mga nakasakay at marahil nabanaag ng mga ito na siya ay isang bulag. Nilagpasan na lamang ito, pero alam na alam ni Domingo na ang mga iyon ay ang mga dayuhang sundalo. Alam rin niya na 5 ang sakay na may mahabang kargada ng baril na kung tawagin ay arisaka. Ang arisaka ay pangunahing sandata ng mga Hapon sa gyera. Sa paglayo ng mga ito ay napangisi na lamang ang binatang tinanggalan ng mata. Humanda kayo. Ipaparanas ko sa inyo ang parusa ng isang bulag. Wika ni Domingo sa kanyang sarili.
hanggang sa marating na ng binata ang kanilang tahanan. Tila naramdaman ni Domingo ang isang tahanang inabandona. Nakakalungkot na ang isang simple at masayang pamilya ay bigla na lang nawasak. Batid rin ng bulag ang katahimikan ng buong lugar. Wala nang katao-tao at tila napabayaan na ang buong baryo. Hindi makapaniwala si Domingo sa mga pinagagawa ng mga nananakop sa kanilang lugar. At iyon ang hindi na niya hahayaan pang mangyari sa iba pang baryo. Pumasok ito sa kanilang bahay. Kumuha siya ng iilang kagamitan at tila hindi na nito kinaya ang mga alaalang nakapaloob sa bahay, kaya naman nagdesisyon na itong lumabas at lumayo sa lugar. Sa kanyang paglalakad ay napansin niya ang isang aso na may kinakalkal sa gilid ng daan. Huminto ito at tinawag niya ang aso. Agad naman itong lumapit sa kanya. Natuwa naman si Domingo at simula noon ay magkasama na sila ng aso sa kanyang paglalakbay. Tinawag niya ito bilang pangalang Kalkal, bilang taglay ang kakayahan ng isang ahas. Naiintindihan at nararamdaman ni Domingo ang saloobin ng bawat hayop sa paligid. Kahit nga ang utusan ito ay kaya rin niyang gawin. Sa sandaling iyon ay naging mata ni Domingo itong si Kalkal. Nakatayo sa mataas na bahagi si Domingo, katabi ang alagang aso. Sa di kalayuan ay ang sentro ng isang baryo. Naghanap ng liblib na lugar ang binata upang doon magtayo ng isang kubo. Gamit lamang ang mga piraso ng kahoy mula sa mga nasirang kabahayan at pinagtagping-tagping yero ay nakagawa si Domingo ng isang kubo. Ilang araw din niya itong trinabaho habang si Kalkal ay pumapaikot-ikot sa lugar. Hanggang isang gabi, tahimik na kumakain ang dalawa. Nang biglang tumungo sa pintuan si Kalkal na tila may inaabangan ito. Napapatahol na rin ito, ngunit sinabihan ni Domingo na tumahimik. Mariing pinakikiramdaman ng binata ang nilalang na paparating. Hindi ito tao at lalong hindi ito isang dayuhan. Isang kakaibang presensya na noon lamang naramdaman ng binata. Sa paglapit pa ng nilalang ay nakaamoy ng sobrang baho itong si Domingo. Animoy nabubulok na karne kung iyong aamuyin. Kakaibang isang to, hindi tao at hindi rin hayop. Ito yata ang sinasabing aswang. Wika nito sa kanyang sarili. Agad pinapunta ni Domingo si Kalkal sa ilalim ng papag at binilinan na wag itong lalabas. Kinuha ng binata ang kanyang baston at tumayo ito sa gilid ng pinto. Ramdam na ramdam niya na ang paghinga ng aswang. Lumapit na ito at idinikit ang tenga sa dingding ng bahay. Ilang saglit pa ay biglang hinampas ni Domingo ang dingding gamit ang baston. Animoy sinapak ang aswang at napatalon ito palayo. Napangisi naman si Domingo sa pagkagulat ng nilalang sa labas. Nakatayo at sinipat ng aswang ang bahay nito. Subalit, hindi yata naramdaman ng aswang ang presensya ng binata. At muli pa nitong idinikit ang tenga sa dingding kung nasaan si Domingo nakatayo. Kinalmot ng marahan ng aswang ang dingding
na nagdulot na labis na pananakit sa pandinig ng binata. Mahinang kalmot, ngunit napakalakas na nito sa pandinig ni Domingo. Nang biglang itinarak ni Domingo ang sandata sa dingding at tumagos ito sa dibdib ng aswang. Umangil ang aswang at pilit kumakawala sa sandata. Bumulwak ang dugo nito na nagmumula sa kanyang dibdib. Napaluhod at unti-unti itong naagnas. Napakunot na lamang ang noo ni Domingo dahil hindi niya inakala na ganoon ang epekto ng kanyang sandata. Nang mawala na ng tuluyan ang negatibong presensya ng aswang, ay napangiti na lamang ang binata sa kakayahan ng kanyang patalim. At muli itong isinilid sa loob ng baston. Doon napagtanto ni Domingo na maaaring hindi lang taong dayuhan ang makakalaban niya sa darating pang mga araw, kundi pati na rin ang mga nilalang ng dilim. Nais ng binata na maging pansinin ang kanyang kubo upang hindi na siya magpakahirap na hanapin ang mga hapon. Nilagyan pa niya ng 2 gasera ang labas ng kubo tuwing gabi. Alam niya na magkaka-interes ang mga dayuhan sa bagong tayong kubo sa lugar. Makalipas ang 2 gabi, ay hindi nga siya nagkamali. Hindi man niya naintindihan ay klarong-klaro sa kanyang pangdinig ang usapan ng mga hapon na papalapit na sa kanyang kubo. Doon lumabas ang binata sa likod at nag-abang ito sa mga dayuhan. Hinayaan niyang mag-ingay sa kakatahol itong si Kalkal upang isipin talaga nila na may tao sa loob. Sa kawalang hiyaan ng dayuhan ay hindi man lang ito kumatok ng pinto. Bagkus, sinipa agad nito ang pinto. Nasa loob na ang 2, habang nasa labas ang isa, nagbabantay. Nang sipain ng isa ang mesa, ay agad namang tumilapon papasok ng bahay ang sundalong nasa labas at nadaganan ang 2. Laking gulat nila sa mga nangyayari hanggang sa nasipat nila ang isang lalaking nakatayo sa labas. Nagmadali ang mga ito na makalabas at galit na galit. Itinutok na ng 3 ang kanilang mahabang baril, ngunit mabilis na hawakan ni Domingo ang dulo ng 3 baril at itinapon ito palayo. Gulat na gulat ang mga sundalong dayuhan sa animoy hangin na galaw ng binata. Pinagpapalo ng baston ang 3 kalalakihan at sa bawat pagtama nito ay kasing sakit ng bakal ang kanirang nararamdaman. Dahilan upang mapatikluhod ang mga sundalo. Hinugot na ni Domingo ang sandata at itinutok sa leeg ng isa. Sa sandaling iyon ay nais niya ng paslangin ang mga dayuhan. Subalit, hindi kinaya ng konsensya ng binata ang pumaslang ng tao. Ibinalik na lamang niya ang sandata sa loob ng baston at tumayo na lamang sa harapan ng 3 at patuloy na sumenyas na pinaalis niya ang mga ito. Agad namang nagsitakbuhan ang 3 sundalo at dahil sa ginawa ni Domingo ay tiyak babalikan at mas marami pa ang susugod sa kanya. Nang sumapit ang umaga ay nagpunta ng gubat si Domingo upang manguha ng mga tuyong sanga para gawing panggatong. Nag-iibon kasi ang binata ng mga ito upang ibenta sa sentro. Habang nagpuputol ng sanga sa bukana ng gubat, ay nakarinig si Domingo ng umaandar na isang sasakyan. Agad itong nagkubli
at nang makalagpas ay palihim niya itong sinundan. Sa hinuwa niya ay sasakyan iyon ng mga sundalong dayuhan. At hindi nga siya nagkamali dahil huminto ang sasakyan malapit sa kanyang kubo. Talagang hindi na pinatagal ng mga sundalo ang pag-resback sa kanya. Bumaba ang 4 na katao. Tanging driver ang naiwan sa loob ng sasakyan. Napasandal sa puno si Domingo. Magkasalungat ang kanyang puso at isipan. Sinasabi ng kanyang puso na hindi niya kailangang patayin ang mga ito. Bagkus, sisindakin lamang upang magtanda. Ngunit ayon sa kanyang isipan, mga halang ang kaluluwa ng mga sundalo. Hindi nga nagtanda, bagkus bumalik pa at nagdagdagan ang bilang. Aalalahanin dapat ang ginawa nila sa iyo at sa pamilya mo. At ang bili ng matandang ermitanyo ay linisin mo ang mundo. Diyos ko, patawarin mo ko sa gagawin ko. Wika dito ni Domingo. Mabilis at tahimik ang paglapit ni Domingo sa sasakyan ng sundalo. Agad nitong binuksan ang pinto at hinila palabas ang nagmamaneho at agad pinihit ang ulo at tuluyan itong bumulagta. Nagulat naman ang 4 na nakatutok na ang mga baril sa kubo dahil biglang sumulpot sa kanilang likuran ang binata at isa-isa silang sinugatan ng malala ang mga kamay. Dahilan upang mabitawan ang mga baril. Matapos nito ay inundayan niya ng sapak at palo ng baston ang mga ito. Animoy ahas na tahimik na tumutuklaw ang binata. Segundo lang ang nagdaan ay bagsak na ang 4. Habang nakatutok ang kanyang sandata sa isang nakahiga sa lupa ay tinanggal niya ang kanyang salamin. Laking gulat at napasigaw ang sundalo sa nakitang kalagayan na walang mata itong si Domingo. Agad niyang ginilitan ng leeg ang sundalo habang ang isa ay mabilis na bumangon at tumakbo. Ngunit mabilis ring naibato ni Domingo ang kanyang sandata at sapul sa likod ang kalaban. Agad rin niyang pinagbabali ang leeg ng 2 pang natira. Makalipas lang ang ilang minuto ay isa-isang hinila at isinakay ni Domingo ang 4 sa loob ng sasakyan. Gamit ang baging ay hinila niya ang sasakyan hanggang makarating ito sa bangin. Buong lakas naman na itinulak ng binatang bulag ang sasakyan. Nahulog at nagpagulong-gulong sa bangin. Nagtagumpay man si Domingo ngunit hindi pa rin maiwasang makonsensya ang binata. Agad itong umuwi at nagkulong sa loob. Nakaupo sa sulok. Nag-aagaw sa kanyang utak ang mga nagawa, kani-kanina lang. At ang huling sandaling nasilayan ang pamilyang inabuso ng mga dayuhan. Nang makarami na ng panggatong si Domingo, ay gumawa naman siya ng kangga upang pagkargahan ng mga ibibentang panggatong. Nakatungtong si Kalkal sa ibabaw ng kangga habang hila-hila ng binata ang kangga patungong sentro. Dahil sa kanyang kapansanan, ay pinagtatawanan lamang siya ng mga sundalong nakakatagpo sa daanan. Kahit papaano ay may mga gandang loob naman ang bumibili sa kanyang paninda. May nagsuwestiyon pa nga na maaari niyang sabayan ng mga gulay at prutas ang mga nilalako. Bihira na rin kasi ang nagbebenta sa palengke dahil sa banta ng mga Hapon. Isa rin sa sadya ng binata
upang makapagmanman siya sa mga dayuhan. Sino ba naman ang mag-aakala na isang bulag na ito ay banta pala sa kanilang buhay? May mga pagkakataon na sinisipa ng mga naglalakad na mga sundalo ang kanyang paninda habang nakatigil siya sa gilid ng palengke. Kinakapa at pinupulot lang naman ng binata ang mga pinagsisipang mga panggatong. Hanggang sa may isang babae na lumapit at tinulungan ito. At matapos may ayos ang mga paninda, ay iwinagayway pa ng babae ang kanyang kamay sa nakasalamin na si Domingo. Bulag ka nga. Ako nga pala si Minerva. Pagpapakilala nito. Ako naman si Domingo. Maraming salamat sa tulong mo. Sambit dito ng binata. Ayon pa sa babae, malas at maswerte si Domingo. Isa siyang malas dahil bulag. Subalit swerte rin siya dahil nakakagala siya at hindi ginagalaw ng mga Hapon. Nang biglang binanatan ng isang saksak ng babae ang binata, subalit agad itong nakailag at nahawakan pa ang kamay ng babae. Natawa naman ito at nagwikang tama siya sa kanyang hinala na may kakaiba kay Domingo. Huwag kang mag-alala. Isa rin akong antingera. Nagmula pa ako sa Antique. Wika dito ni Minerva. Naitanong naman ng babae kung ano ang tangan ni Domingo. Ngunit ngumiti lang ito ng bahagya at tuluyan ng yumuko. Hindi naman ito pinilit ng babae. Basta alam niya na may kakaibang taglay ang binata. Dahil sa may pagkamahiyain ito, ay si Minerva na ang nagbukas ng usapan. Ayon sa babaeng kasing edad lang ni Domingo, ang dahilan kung bakit siya napadpad ng kapis ay dahil sa sinusundan niya ang angkan ng aswang na pumaslang sa kanyang pamilya. Isang malungkot na pangyayari sa buhay ng dalaga. Ilang buwan na ang nakakalipas ng mangyari. Ang isang kahindik-hindik na gabi. Tangan ni Minerva ang mutya ng palos. Nagagamit niya ito sa pagtakas sa mga pinagnanakawan niyang mga Hapon. Kasapi siya sa isang grupo ng gerilya at dahil sa taglay niya ay siya ang naaatasang magnakaw ng mga baril sa mga mananakop. May isang angka naman ng aswang ang naging kasundo nila upang labanan ang mga mananakop. Subalit, ang aswang ay aswang. Hindi nito napigilan ang tukso. Inubos ng mga ito ang pamilya ni Minerva. Habang ang dalaga ay nakikipagsagupaan sa mga Hapon, sa kanyang pag-uwi ay tumambad sa kanya ang buong pamilya na gutay-gutay na ang mga katawan. Nilapa ng mga aswang. At hindi na rin nila mahagilap ang angkan ng aswang na pinamumunuan ni Mario. Simula sa gabing iyon ay nagpaalam si Minerva sa mga kasamahan. Natutugisin niya ang aswang hanggang nakaabot siya ng kapis sa pagsunod sa mga bakas nito. Ramdam ni Domingo ang emosyon ni Minerva. Halos pareho pala sila ng pinagdadaanan. Ang kaibahan lang ay kagagawan rin ng tao ang pagkamatay ng kanyang pamilya at sa wala man lang nagawa. Nagkalakas loob na rin na magbahagi ng karanasan ang binata. Dahil sa nalaman ng babae ay nagsuhestyon ito ng kasunduan. Sa panahong iyon ay walang interes si Minerva sa mga Hapon dahil tutok ito sa pagtugis sa angkan ni Mario. Pero ayon sa kanya, tutulungan niya si Domingo
nalipulin ang mga Hapon sa buong bayan. Sa pangakong tutulungan rin siya sa pagtugis sa angkan ni Mario. Malaking pabor ito sa binata. Kaya hindi na siya nag-atubiling pumayag sa isang kasunduan. Dama niya rin kasi ang sinseridad ng babae. Pagsapit ng hapon ay magkasamang naglalakad ang dalawa patungo sa kubo ni Domingo. Sa kanilang pagbaybay sa daan ay may paparating na isang sasakyan, lulan ng mga sundalong Hapon. "Domingo, may paparating. Sige nga, pakitaan mo ako ng mga galaw mo. Ikaw na bahala dyan ha." Wika ni Minerva at agad itong nagtago sa isang puno. Nagpalinga-linga na lamang si Domingo at nagpatuloy sa paglalakad, hila ang kangga. Tumahol na rin si Kalkal hanggang sa huminto ang sasakyan. Kagaya sa nakagawian ay huminto rin si Domingo at nagpapakita ito ng paggalang. Subalit walang tigil ang alagang aso sa kakatahol at nairita ang mga sundalo. Hahampasin na sana ng isa ang aso ngunit agad itong nasalo ni Domingo. Naghilahan sila sa baril at nakuha ito ng binata at agad itong binali. Pinagpapalo naman niya ng baston ang sundalo. Bumaba na rin ang mga kasama. Hinugot na ni Domingo ang patalim at nakipaglaban sa 4 na sundalo. Pinagsasaksak ng binata ang mga dayuhang mananakop. Animoy puso ng saging na walang kalaban-laban sa isang bulag. Nang bumagsak na ang lahat, ay lumapit na ang nakakubling babae. Nanlaki ang mga mata nito sa gulat at labis na paghanga. Pinagtulungan naman nilang itago sa damuhan ang mga bangkay ng kalaban. Pati ang sasakyan ay itinulak nila papasok sa kakahuyan. Habang naglalakad, muli ay walang patid ang paghanga ni Minerva sa kasama. Aminado siya na hindi niya kayang gawin na makipaglaban ng walang paningin. "Alam mo, Domingo, pinagloloko mo ako eh. Nagkukunwari ka lang bulag." Wika ni Minerva. Hindi naman kasi makapaniwala ang babae dahil sa maayos na pagkagawa ni Domingo ng kubo. Napangiti na lamang ang binata at tinanggal ang salamin. "O ano, maniniwala ka na?" Tanong ng binata at muling ibinalik ang salamin. Napatakip na lamang ng bibig ang babae at nakadama ng pagkaawa sa binata. Nagbolontaryo na ang babae na siya na ang maghahanda ng kanilang hapunan. Nagsaing at nag-ihaw ng manok habang si Domingo ay nakaupo lamang at nakikinig sa walang katapusang kwento ni Minerva tungkol sa karanasan niya sa mga aswang. Naibahagi rin ni Domingo na isang beses pa lamang siyang nakasagupa ng aswang at dito mismo sa kubo. Matapos ang hapunan ay seryosong nakipag-usap si Domingo kay Minerva tungkol sa mga aswang. Dahil mangmang ang binata pagdating sa mga ganoong nilalang, kahit pasado 8:00 na ay umuwi pa rin ang babae. Kahit inalok na ito ni Domingo na sa kubo na lang matulog. "Salamat na lang, Domingo. Sanay na ako na tinatahak ang dilim ng lugar. Mas mabuti nga yun. Malay mo, makasalubong ko ng demonyong si Mario." Pagpapaalam ng babae. Pinakiramdaman ni Domingo ang unti-unting pagkawala ng presensya ng babae.
bago ito tuluyang pumasok ng kanyang kubo. Kinabukasan ay maagang dumating si Minerva sa lugar ni Domingo. Sa araw na ito ay gagawin na nila ang paglusob sa kuta ng mga mananakop. Ayon kay Minerva, may pader na bakod ang nakapalibot sa kuta ng mga Hapon. Tinatayang nasa 50 sundalo ang naroon. Ang plano, unang lulusob si Minerva at bubulabugin niya ang mga sundalo. Subalit pumalag ang binata. Gagawin nila ang paglusob sa tahimik na paraan. At doon magaling ang binata. Bago dumilim, ay naglakad na ang dalawa papunta sa kuta ng mga Hapon. Doon sila dumaan sa bundok na malapit sa kuta. Habang nakadapa si Minerva at sinisipat ang kabuuan ng kuta, mula sa itaas ay nakaupo lang ang binata sa ilalim ng puno. Domingo, halika dito. Sasabihin ko sa iyo ang posisyon ng mga sundalo. Wika dito ng babae. Dalawa sa itaas ng poste na may mahabang baril. Tig-iisa sa magkabilang bahagi ng labasan. May 5 kubo ang nakapaloob sa kuta. May mga sundalong naglalakad at may 11 na nakahanay. Tila pinapagalitan ng kanilang commander. Sambit dito ni Domingo. Napanganga na lamang si Minerva dahil eksakto lahat ang paglalarawan ng binata sa kasalukuyang nangyayari sa kuta. Naku Domingo, anak ka ng patis. Saludo na talaga ako sa iyo. Ang tindi mo. Bilib na bilib ang babae at napangiti na lamang ang binata. Makalipas ang ilang minuto ay kumilos na si Minerva. Tahimik niyang inatake ang 2 nakabantay sa labasan ng kuta. Mabilis rin niyang inakyat ang poste at pinanggigilitan niya ng leeg ang 2 pang naroon. Ang tangan ni Minerva ay nagbibigay sa kanya ng bilis at dulas kapag nahahawakan. Inisa-isa niya rin ang mga naglalakad na mga sundalo hanggang sa may nakapansin na sa biglaang pagkawala ng iilang sundalo nang may akmang lalabas ng kuta. May isinigaw ang dayuhan gamit ang kanilang wika at nagsilabasan agad ang mga sundalo. Magiging alanganin na si Minerva kapag lumabas siya sa pinagtataguan. Ayon kay Domingo, banggitin lamang daw niya ang pangalan at darating na siya. Sa pagbigkas nito sa ngalan ng binata ay sabay na lumundag papasok ng kuta sina Domingo at Kalkal. Kitang-kita ni Minerva ang animoy hangin sa bilis ng binata. Tapyas agad ang tagiliran ng mga iilang sundalo habang pinagkakagat naman ni Kalkal ang iba pa. Lumabas na rin si Minerva mula sa likuran at inataki ang mga sundalo. Sa gitna ng kanilang pakikipaglaban ay lumabas ang commander at pinapaputukan sila ng baril. Wala itong pakialam kung matamaan man ang mga kasamahan nitong sundalo. Nagpulasan ang 2 may tangan. Tandang-tanda ni Domingo ang boses ng commander na dumukot sa kanyang mga mata. At sa pagkakataong ito ay ibibigay niya na ang parusa ng isang bulag. Minerva, akin ang commander. Ikaw na ang bahala sa iba. Sigaw dito ng binata. Biglang lumabas si Domingo at lumusob sa gitna ng mga sundalo. Sumunod na rin ang babae gamit ang punyal. Laking gulat naman ang commander dahil sa bilis ng binata. Tumakbo pa ito patagilid sa pader hanggang sa inundayan niya ng suntok ang commander. Naging dahilan upang gumulong ito sa lupa.
Dinampot ng binata ang commander at inihagis sa loob ng kubo. "Natatandaan mo pa ba ang mukhang ito?" Sambit ni Domingo, sabay hawak sa leeg ng sundalo at idinikit ito sa dingding. Walang pakialam ang binata kung hindi man siya maintindihan ng mananakop. Tinanggal niya ang salamin at natakot ang commander sa nakita. Binugbog ni Domingo ang commander. Sa bawat suntok ay ang alaalang namumutawi sa mulak sa mga inabusong pamilya. Parang lantang gulay na ang Hapon. Walang balak na patayin ni Domingo ang dayuhan, subalit ipaparanas nito ang mawalan ng bahagi ng katawan. Gamit ang nag-aasul na patalim, ay pinutol ni Domingo ang mga kamay nito. Kasunod ay ang mga hita at bilang panghuli ay dinukot din ni Domingo ang mga mata ng sundalo. Hindi sapat ang kamatayan sa isang demonyong kagaya mo. Dadanasin mo ang mabuhay sa kadiliman. Huling mga kataga ni Domingo bago nilisan ang lugar. Iniwan ng dalawa ang kuta ng mga mananakop na nakabulagta at wala ng mga buhay. Tanging ang pagnanagis ng commander ang umaalingaw-ngaw sa buong lugar. Sa labas ng kuta ay doon ibinuhos ni Domingo ang silakbo ng damdamin. Sumigaw ito ng malakas, sigaw na walang takot at sigaw ng tagumpay. Nawalan ng mananakop ang bayan na ikinaalarma naman ng mga iba pang mananakop na nasa karatig bayan. Lubos naman na nagpapasalamat si Domingo sa malaking tulong na ginawa ni Minerva. "Huwag ka munang magpasalamat, Domingo. Dahil sa ginawa natin, asahan mo ang pagdagsapan ng mga mananakop sa bayan na ito." Wika dito ng antingera. Dahil sa nabigyan niya na ng hustisya ang pamilya, ay panahon na upang isakatuparan ang pangako niya kay Minerva. Natutugisin nila ang angkan ng mga aswang. Sa pagdagsa ng mga mananakop ay panaiwas naman ang ginawa ng dalawa. Sinuyod nila ang kabundukan ng Kapis. Matuntun lamang ang pinagtataguan ng mga aswang. Iwas rin kasi ang mga ito sa sentro ng bayan dahil sa presensya ng mga dayuhan. Sa halos 2 buwan na paghahanap sa angka ni Mario, ay sa wakas, natagpuan na rin nila ito. Nang minsan naglalakad sila sa gubat, may sinisinghot si Kalkal sa daan at mabilis nitong sinundan. Doon ito tumigil sa isang mababang bangin. Maingat naman na nagtungo ang dalawa doon. Amoy na amoy ni Domingo ang lansa ng dugo at iba pang nabubulok na lamang loob. Aminado ang binata na hindi siya sanay sa ganoong katapang na baho. Ganoon ang amoy ng minsay nakasagupa siya ng isang aswang. Nakabuo ng maliit na nayon ang mga aswang. Naroon din ang mga ulo ng mga sundalong Hapon, nakasabit sa kawayan na itinarak sa lupa. Ang iba ay naging bungo na habang ang iba naman ay pinuputakti na ng mga uod. Hindi naglaon ay nasipat na ni Minerva si Mario na may kaakbay na 2 babae. Malamang, mga asawa iyon ng aswang. Mas minabuti ni Domingo na itago si Kalkal at mahigpit na binilinan na wag lumabas sa ilalim ng ugat ng isang puno. Bandang 4:00 pa ng hapon, kaya tirik pa ang araw. Dahil oras ito ng paghihiganti ni Minerva, ay ipinahiram muna ni Domingo ang kanyang baston sa babae.
Huwag mong maliitin ang baston ko, Minerva. Baka magulat ka sa laki ng pakinabang niyan pagdating sa digmaan. Nakangiting wika ni Domingo. Samantala, ipinahiram naman ni Minerva ang punyal nito sa binata. Ang payapang pamumuhay ng mga aswang sa sandaling iyon ay biglang nagimbal dahil sa biglaang pagkaagnas ng isang aswang matapos itong tagain ni Minerva. Napangisi na lamang ang babae sa kakayahan ng sandata ni Domingo. Agad dumistansya ang mga aswang habang ito'y umaangil. Kahit tirik pa ang araw ay nasa aktibong oras na ang mga aswang. Nagsilabasan na rin ang mga matatalim na kuko at pangil ng mga demonyo. Hoy, ikaw pala yan, Minerva. At humanga ako sa bagong sandata mo. Saan mo ba napulot yan? Pagmamaliit dito ni Mario. Agad humugot ang pinuno ng mga aswang ng isa sa kanyang mga sandata. Mas mahaba at mas malaki, at buong lakas itong sumugod sa babae. Nang nagpang-abot ang dalawang sandata, laking gulat na lamang ni Mario dahil naputol agad ang hawak nito. Dali-daling napaatras si Mario at nag-utos na sugurin ang babae. Subalit, biglang sumulpot si Domingo at hinarap ang mga alipores ni Mario. Malalaking hakbang naman ang ginawa ni Minerva patungo sa pinuno ng mga aswang. Hayop ka, Mario. Pinagkatiwalaan kita. Pero trinaydor mo kami. Aswang ka talaga. Galit na wika ng pasugod na babae. Nagpalit anyo na rin si Mario at kumuha ng mahabang patpat upang gawing depensa. Ngunit ang lahat ng iyon ay pinutol lamang ng maiksi at payat na sandata. Para kay Minerva, hindi sapat na maagnas lang ng ganon-ganon ang aswang na matagal niya nang hinahanap. Kaya isinukbit niya ang sandata at balak na makipagmano-mano sa aswang. Nagustuhan naman iyon ng pinuno at nagpangbununga ang babaeng antingera laban sa pinuno ng mga aswang. Halos magkapantay lang sila ng lakas, subalit nadadaig pa rin talaga ang lakas ng babae. Makailang beses man tumitilapon ang babae, ay hindi ito natinag sa lakas ng aswang. Di makakaila na mas mabilis naman siya kumpara kay Mario. Kaya sa lahat ng direksyon ay nakakaatake ang babae. Ngunit tila nagkamali ng tansya ang babae sa muling pag-atake nito. Nahuli siya ni Mario at nahawakan ito sa leeg. Agad itong idinikit ng aswang sa malaking bato at tuluyang sinakal. Ramdam na ni Minerva ang lakas ng aswang sa kanyang leeg. Hirap na rin itong huminga. Naramdaman agad ni Domingo ang paghihirap ni Minerva, kaya pumulot siya ng bato at ibinato sa isang aswang. Sapul sa kanang mukha ang aswang at nadurog ang bato sa lakas ng pagkakatama nito. Naging pabor iyon kay Minerva at agad niyang dinaganan si Mario. Biglang lumundag pa atras ang babae at nakangiting bumangon si Mario. Ano, Minerva? Natakot ka ba? Wika rito ng aswang. Hindi ako matatakot sa iyo kahit kailan. Wika ng babae, sabay duro sa tiyan ni Mario. Pagtingin ni Mario ay nakatarak na pala ang sandata ni Minerva. Napanganga at umangil ng malakas ang aswang habang unti-unti itong naaagnas. Dahil sa nangyari ay napapaatras na din ang mga natirang aswang.
Dinampot ni Minerva ang sandata sa lupa. Gamit ang kanyang tangan, mabilis itong pinagtataga ang mga aswang at walang itinirang bangkay si Minerva. Lahat ay naagnas at naging abo. Nang matapos ay inihagis niya na ang baston sa kasangga. Nakamit ng dalawa ang minimithing paghihiganti. Sa sipol ni Domingo ay agad lumabas sa pinagtataguan si Kalkal at pumaikot-ikot sa kanyang amo. Teka lang, bakit Kalkal ang ipinangalan mo sa aso? Takang tanong dito ng babae. Natagpuan ko kasi siyang nagkakalkal ng basura. Nakangiting tugon ng binata. Bago magtakip silim ay nilisan na ng dalawa. Ang lugar na kanina ay puno ng mga aswang. Ngayon ay naging tahimik ngunit nakakakilabot pa rin dahil sa mga kalansay at bungo na nakapaligid sa lugar. Isang umaga, habang nagsisibak ng panggatong si Domingo, ay naaamoy niya si Minerva. Napangiti ang binata at tumungo agad sa direksyon ng babae. Nakakabilib ka talaga, Domingo. Alam mo bang pinilit ko pang maglakad ng mahina upang gulatin ka? Pero wala eh. Ang tindi mo. Natatawang wika ng babae. Pinanood lamang ng babae habang nagpapatuloy sa pagsisibak ang binata. Hindi pa rin talaga mawari ng babae kung papaano nagagawa ng maayos ni Domingo ang gawain ng isang taong may malinaw na paningin. Isang pambihirang mutya ang tangan ng lalaki. Nasa kabila ng kanilang pinagdaan ng labanan ay hindi pa rin ito sinasabi kung saan ba talaga nagmula ang tangan ng binata. Makalipas ang ilang linggo, umugong na naman ang paghahasik ng mga mananakop. May ilang baryo na rin itong sinunog dahil sa paghahanap nila sa mga hindi kilalang mandirigma. Sa muling pagbisita ni Minerva kay Domingo, ay may ibinigay ang binata. Isang mahabang itak na siya mismo ang gumawa. Nang sipatin ng babae ang hawakan nito, ay nakaukit doon ang kanyang pangalan. Sa sandaling iyon ay hindi na nagtaka kung papaano naukit ni Domingo ang kanyang pangalan. Minerva, nais mo bang malaman kung saan nanggagaling ang aking kakayahan? Tanong dito ng lalaki. Oo naman, tugon ng babae. Sasabihin ko sa iyo, pero uubusin muna natin ang mga mananakop. Ngumiti ang babae at tumango na lamang ito. Sa bungad ng bayan ay huminto ang dalawa habang nasisipat naman sila ng mga mananakop at agad nagtungo sa kanilang direksyon. Minerva, handa ka na ba? Oo naman. Bulag na antingero. Hanggang dito na lang ang kwento ni Domingo, mga kabaryo. Naway merong kayong natutunan at nakuhang aral sa kwento natin ngayong araw. Sa kwento ni Domingo Zacarias ay nagpapaalala sa atin na hindi hadlang ang kapansanan upang maipagpatuloy ang buhay. At sa bahaging labanan ng mga Pilipino laban sa mga Hapon, merong napakaraming kwento na ang mga aswang ay nakikianib sa mga Pilipinong mandirigma upang labanan ang mga dayuhang mananakop. Muli, mga kabaryo, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Ako po ito, si Ray ng Kwentong Baryo.
Okay, so yun. Bali, hanggang dito na lang no yung kwento natin. Ang ganda ng kwento ni Domingo mga kabaryo. Sinong nakaramdam sa inyo ng galit, lungkot o inis sa karakter, no? Grabe kasi yung nangyari sa pamilya ni Domingo. Kita niya naman, buong pamilya niya yung inubos. Hindi lang sana yung okay na sana yun nung panahon ng mga Hapon. Kaya lang, ang pinaka-worst na nangyari is yung pinagsamantalahan sa harapan mo mismo yung mga kapatid mo at yung nanay mo. Ako nauunawaan ko mismo yung galit at puot sa puso ni Domingo. Kahit ako man o kahit sino man sa inyo na gano'n ang maramdaman. Kumbaga, talagang wala kang ibang iisipin kundi mapaghigantihan yung taong may gawa nun. Ang nakakalungkot lang, namatay rin yung tatay niya. So, grabe. Grabe yung entrada ng kwento natin. Talagang inilahad na agad kung ano yung karanasan ng binata, no? Natuwa naman ako sa karakter ni Domingo kasi nga nandun pa rin yung pagiging paano ko ba ito matawag? Pagiging tiningnan niya pa rin. Kumbaga tiningnan niya sa in a good way yung sarili niya. Hindi siya nagpalamon sa kalungkutan na bulag na ako, wala na akong magagawa. Nung una, 'di ba? Pero maraming salamat kay Tandang Igme, no? Kung nasan man to, feeling ko isa rin to sa mga antigong ermitanyo, no? Sana lang nagkwento tong si Tandang Igme para kahit papano is may background tayo sa kanya. Kasi bilang ermitanyo napakahirap na, alam niyo yun, napakahirap magtiwala sa tao. Siguro nakitaan niya ng busilak na puso tong si Domingo. Kasi isipin nyo, nabilib din ako sa ginawa ng ermitanyo. Alam nyo kung bakit? Kumausap ng engkanto para hingiin yung engkantong ahas. Grabe, may ganun pala. Akala ko ismut yan ng ahas. Yun pala dugo ng puting ahas na alaga ng engkanto. Napakalakas nun. Tapos, sino ba magsasabing hindi mabait tong si Tandang Igme? Ibinigay kay Domingo yung kalahating kapangyarihan. Explanation ko lang, siguro para sa akin lang to, opinion ko. Para sa akin kasi pag ganun ang ginawa ng may tangan na hindi lang naman basta may tangan, ermitanyo to. Kumbaga, alam ko na lelesen yung buhay kung pwedeng mabawasan ng 10 years or 20 years. Lalo na kung nagpapasa ka ng mga karunungan. 'Di ba? Kasi napakinggan nyo naman, habang iniinom ni Domingo yung dugo ng ahas, nagkakarga siya ng usal, ng dasal, no? Doon pa lang sa part na yun, nakakabilib na tong si Tandang Igme. Tapos, syempre, hindi lang naman dahil ermitanyo to na tinuruan si Domingo, okay na. Meron ding part na nag-decide talaga si Domingo na aayusin niya yung sarili niya, na ihihiganti niya yung magulang niya, yung namatay, no? Yun nga, 1 taon ang nakalipas, grabe, ang laki ng pinagbago ng binata. Ang lakas. Wala masyadong aksyon sa aswang pero makikita nyo pa, paano ko example? Parang itong kwento na to, inilahad yun talagang kasaysayan natin, no? Kasi talagang legit na nangyari yung part sa dulo na merong aswang na nakianib sa mga grupo ng mga taong mandirigma na Pilipino. Meron talaga. Taon pa ni Lapu-Lapu bago pa yan. Maging yung mga kulam, alam ko meron. Pati barang. Kasi grabe yung ginawa ng mga Hapon. Yun nga lang, hindi na siya talaga binigyang pansin. Kasi nga, kung titingnan natin, ibang creatures na yung naglalaban. No? So, parang dinaan sa limot o ginawang kwento na lang talaga. Pero, in my opinion nga, talagang legit to ng mga panahong iyon na talagang nagkampihan. Yun nga lang, dumating tong si Minerva. Isa siya sa mga guerrilla na lumaban, no? Parang ang nangyari ngayon, 2 sunod, no?
pinili ko kasi to na isunod to kasi 'di ba? Kung tandaan niyo yung huling upload natin, yung Totoy Cochero natin is guerrilla din yung setup. Parang ganito rin yun eh. So sabi ko itong dalawa kasi para fresh pa sa inyo. So yun, grabe. Grabe yung lakas ni Minerva rin. Lakas din ng loob niya. Sana lang no, yung ending nito, hindi na kasi sinabi kung nagkatuluyan tong dalawa. Pero ano sa tingin nyo mga kabaryo? Nagkatuluyan ba si Domingo sa si Minerva? Sana no, tapos nagkaroon sila ng anak. Kasi, kumaga para sa akin, all in one na tong si Domingo eh. Hindi nga siya nakakita pero daig niya pa yung nakakakita, di ba? Saka, yun, wala nang masasabi sa kwento natin ngayon para sa akin. Overall to, napakaganda. Napakagandang pakinggan na inilalahad yung kasaysayan natin. No? Panahon ng Hapon, tandaan nyo yan. So, yun lang. Muli, ako to, si Kwentong Barrio. Magsi-shoutout ako ngayon, pero yung sa latest upload lang natin para makabawi ako sa mga hindi ko nababate. Eto, mga kabaryo, uunahin ko muna yung members ng ating channel, no? 3 na sila ngayon. Nakaraan? May isa umalis si Ma'am eh. Bali, unahin ko po na member si Ma'am Roslyn De Lopere. Yon, salamat Ma'am. Ma'am Maricel Sumiyaya, shout out po sa inyo. Si Ma'am Christine Farado, no? Ayun, yun ang member natin, 3 sila. No? Ang sakit sa dibdib ng storyang ito, Sir Ray, sabi ni Ma'am Christine. Hindi ako makahinga habang pinapakinggan kayo mag-narrate. Awang-awa ako sa kanya. Anyway, salamat sa update at sa magandang aral ng storya. Ang bigat talaga sa dibdib, no? Tapos, yun nga, gandang umaga sa lahat. Bagong kwento na naman. Salamat, kabaryo. From Roslyn De Lopere yun. Salamat, ma'am. At yung mga nagko-comment sa atin, no? Sa pang-araw-araw. Ito yung, yung kabaryo, ito yung nandito sa, sa comment section. Unahin natin. Ramonita Verdugo, yon si Nanay Ana. Salamat po sa pakikinig, Nay. Ayun, bumalik sila ulit si Nanay Ana. Brain Omega. Yon, salamat boss. Hala, late na naman. Ngayon lang nahawakan ng phone. Nabisi sa labas. Ganda talaga lagi ng inyong kwentong ninanarrate. Salamat kabaryo sa maganda mong pagsasalaysay. God bless po. Salamat din, salamat. Si Ma'am Apple Pie. Yay, may bagong upload. Good morning. Yun. Ito yung mga nag-comment sa latest upload natin. Si Ma'am Elsa Constantino. Magandang araw sa lahat. #kwentong baryo. Totoy turns out to be schizophrenic. Tama ba? Sayang at nauwi siya sa pagiging ganon dahil sa nangyari sa kanyang mag-ina. Grabe rin yun, grabe. Si Ma'am Ellen Cueano, mali naman dito si Totoy, hindi na makatarungan ng kanyang ginawa. Tama siya. Wala nang saysay ang buhay niya dahil sa kanyang maling ginawa. Yun, medyo sad-sad lang talaga. OMG, ang sakit-sakit naman para kay Totoy ang nangyari. Di ko matanggap, sabi ni Ma'am Ellen Cueano. Yun. Asan yung iba? Si Pinay Cyprus, ang ganda. Halong kasiyahan at kalungkutan. Ingat na Kibiri yun. Si Pinay Cyprus, no? Si Nanay. Ayan, salamat po. Marami pa kabaryo. Wait lang, hinahanap yung iba. Si Ma'am Arlene Kulsbesa, magandang hapon kabaryo. Kinig time na here habang kumakain ng lunch. Yun, salamat. Madison Ahid, magandang araw kabaryo. Lagi kami nakikinig sa mga kwento mo. Nagulat ako sa isa mong kwento sa nangyari sa Zamboanga City, yun sa Baluno. Taga doon kami, doon ako lumaki kung sa bagay. Noon pa kasi naririnig ko na yung mga kwento na yan. Salamat sa salaysay kabaryo. Yun, sabi ni Madison Ahid. Si Ma'am Azil Gumban, blessful day to you Ray and to all kabaryo loyalists. Salamat po Ma'am Azil. Tina Kayabyab, nakakayak naman tong istorya. Salamat sa pag-share.
God bless you always. Listening from Toronto, Ontario, Canada. Yon, salamat po. Ingat kay dyan, Ma'am Tina. June Julie, yon. Lesson to learn. Wag pairali ng gante at galit. Learn to lean unto God's words. Tama. Maganda pag ugaliin natin ang pagbabasa ng Word of God to lighten us to our daily lives. God bless us all. Tama naman. Si Ma'am Carmelita Pruna. No? Salamat, Ma'am Carmelita. Mary Neal Manaog. Salamat po. Hazel Samonte. Ayun. Shifter Place, no? Lakas ng kwento mo, kabaryo. Sana magkaroon ng kwento ulit na maraming part. O nga, Boss Shifter, ito. Tingnan natin kung kailan ko may lalapag yung pinadala sa atin na kwento. Medyo marami kasi yun, mahaba yun. Pero susubukan natin. I think maganda yun kasi parang remix din yun eh. Parang barang aswang ata yung nandun nung nabasa ko yung intro. Si Blue, magandang araw kabaryo. Isa na namang kwento ni Totoy Cochero na may pupulutan aral at napakalungkot na kwento. Kabaryo, ingat. Salamat Blue. No? Cora Hidalgo, umagang kay ganda mga kabaryo. Nakakahawa naman ang buhay ni Ignacio. Nagpadala siya sa galit niya. God bless mga kabaryo. Yun nga. Maria Kazusa, magandang Sabado sa iyo kabaryo. Tama ka po. Hindi talaga maganda ang puro paghihigante ang nasa isip. Walang magandang kahinatnan. Hayaan na lang ang panahon ang magbalik nun sa kanila. Bagkos, ipagdasal na lang natin sila. God bless you po, kabaryo. Salamat palagi sa istorya mo. Salamat din. Sayang. Si Ma'am Tahani Vlog. Salamat, Ma'am Tahani. Jung Alcantara. Salamat, boss. No? Yon. Si Ma'am Charlene Gumansing. Good morning, kabaryo. From Muscat, Oman. Yon. Si Ma'am Catherine Blasquez. Salamat po sa inyo. Nora Fe Pajardo. Gina Tatwala. Yon. Candelaria Manaloto, ang ganda ng kwento, hindi nagwagi ang masama laban sa kabutihan. Yun lang, namatay din ang mabuti laban sa masamang kapatid na namatay. Oo nga, yung magkapatid do. Salamat, Ma'am Candelaria. Jasper Ambidan. Yun, si Boko Zamboanga del Norte. Taga dun ako. Talaga, boss? May kwento ka dyan. Si Charlune Rulan. Boss, salamat sa iyo. Magandang umaga sa inyo, KB. Pagaling ka po, Sir Ray. Wala talagang may dudulot ang paghihigante. Tama si Charlune. Yun, pagaling. Medyo, ano ba sa tingin nyo, okay na yung boses ko, kabaryo? Parang feeling ko na wala na yung ubo eh. Merong pasulpot-sulpot. Nakakabulol pa rin, pero sana, totally healed. Alma Hornales, salamat po ma'am sa palagiang pakikinig. Si Ma'am Mary Chris Dumael. Pilipina Palsario. Marilu Matsuda, ma'am, salamat, ingat ka. Magandang tanghali, kabaryo. Tama, kabaryo, walang magandang idudulot ang paghihigante. Oo nga, tama naman. Legit. May Sinita. Magandang araw po, KB Ray. Kakauwi lang now. Hay, buti naman may upload ka na. Maganda na naman ang pagpapahinga ko nito today. Salamat, may Sinita. Si Ma'am Rhea Galang. Sabi ni Ma'am Rhea, magandang buhay mga KKB. Isa na namang magandang storya. Thank you po and more power. Opinion ulit po. Wala talagang mabuting magagawa ang galit poot at paghihiganti. Kung yan lagi ang mangingibabaw sa atin, wala talagang mangyayari sa buhay. At balang araw babalik din sa inyo. Tama naman. Ayan talaga, legit yan. Kaya ingat kayo mga kabaryo, no? Huwag maging ganun. Gina Vel Bugador, salamat po Ma'am Gina. Evelyn Paul from Germany, salamat. Leica Sobrio, salamat po. Emil Bautista, si Ma'am Lisa, stay safe and healthy, idol. Uminom ka lagi ng warm water, idol, yun. Isya Dasened, ano po bang mas malakas, gabunan or bangkilan? Parehas yan, Ma'am Isya. Joel D. Guzman, salamat boss. Happy si Granny, yun. Rudy De La Cruz, salamat din boss. Okay na ba? David Honyega, yun, David. Ricardo Tolentino, Rodelio Famador, wala raw kwenta yung kwento natin. Okay lang yan boss, salamat pa rin sa pakikinig mo. So ayun mga kabaryo, pasensya na sa hindi ko nababate, medyo nakakalimutan ko kasi. Bawi ako sa inyo, sana mag-comment kayo para nakikita nyo naman binabasa ko yan, diba? So yun lang.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pindutin lamang po yung button. Muli, maraming salamat. Hanggang sa susunod na kwento.